itudo ninyo ang pinakalisod lutoon sa tanan. Fried chicken! So, these are the ingredients. So, first is, of course, crispy fry, garlic, and magic sarap. So, ato na siya i-mix para after ani mukbang na ta. So, first one is garlic. Yan. I-mix lang dyan siya. Lisod dyan kini siya, guys. Grabe. Grabe kini ka lisod. Di mo kabawaan mo. That's why hindi din niya matanaw sa aking tutorial. So, i-mix na nato, no? Then the next one is crispy fry. So, agtag ubay-ubay buhod. Go. Yan. Lights. Let's begin. Lights. Let's begin. Pray first. So let's start. So, as you can see, natay apple, na saging. Okay, no. Snow White din naka-love life. Apple. Tungon to sa apple ha. Tungon ba to sa apple? Pero ako salad nung ikaon. Ano pa masyapon ko naka-love life? Okay. First question. First question is unsa man jay imong hilig ganang kuan kanang buhaton kada adlaw? Sa inyong balay? Mukaon. Basta usually dyan ako routine. Matog, makaon, mga. Nasa balay. Ano ko na get to know me. Next question. Kanang karos na ka nag-start og kanang katakanta? Basta, daycare ko ato, nirepresent ko sa school. First ako kikanta, The Greatest Love of All. So, kanto, I was 5 years old siguro. Hindi na kaya ba to? Bakit ko makanta to? Hindi kayo nakuan lang ko, nahadlok lang ko sa kuan sa stage. Butong nitawag ko ni mama. Yun o, bata pa kayo. Panghatag kasi. Wine. Unsa may imong favorite nga mga foods? Anything but seafood. Seafoods. Example sa seafoods. Lechon kawali, lechon baboy, lechon sa minuto, humba. Dili man na siya seafood, sira seafood kanang mga scallops, mga fish, kanang octopus, kanang yung gisulti mo rag baboy masurag baka. Ang alam, kanong baboy akong ibang mention, dito mo nagitabuhay sa dagat. Tapos na kuan kanang juice mo giinom. Tapos, pait pa akong kuan. So, we love life. Ang magmahal ng ganito kung sino. O sa ganahan mo sa juice kanang bugnaw o kanang init. Nag-good eh. So ganahan ka juice nga init. Hindi ko ako nadali ng mga cold reply. Asa mo ta kapalit ng basig kape mo gusto dili juice. Basta,
Hindi ko ganagbugnaw. Bugnaw mo na yung mong ginom. Bugnaw din na siya. Ako na yung for me. Kaya naanad naman sa ko. Anad ako sa mga pain. Cold nga relasyon. Night. Ito man. Hapit na magkipasko. Kanang papilion ka. Kanang butang nga gusto na nimong madawat or nindot nga love life. Sana all. Seryoso na ito ba? Kamala. Di pa masiguro di serious nga relationship. So, katong butang. You know Kung what I mean? papilion kag butang, unsa man nga butang gusto nimo madawat? Kung may mga tag-house and lot, house and lot. Kung may mga tag-house and lot, house and lot. Ako, okay lang. Hindi ko kumuha ng mga material things. Okay, basta okay na ako. Basta good health. Sana all. Good health sa family. Ako. Nya, kumusta naman ang imong pagmodule? Actually, stressful siya kay wala ga-discuss nga teacher, but at the same time gusto kay murag padayon man Japon kay para din sa future. Sana Para all. lisod man siya pero dapat sa mga way nga mas or mo look kanang ka kung sa rason kung anong naglisod ka. Okay naman siya. Sana all. Successful na ito. Kung sa ganitong kurso imong gikuha? Bachelor of Science in Pag Hotel sure, Management. oy. BSHN. Kung sa may trabaho anak kung makahuman ka. Mo ba nang tigpilo og habol og tigpilo og kanang mga online diha sa hotel? Depende. Pero akong gilook forward is Sana all. front desk. Bagay ba? Kung tagaan ka og kanang chance nga maka-visit og mga lugar either sa Pilipinas, asa ka gusto mo ngadto and why? Nice question. Wala na ko. Maybe I like travel mo good, so I choose Palawan, Amanpolo. Kay every time Instagram, kaya maka-influence mo ng mga artists, like for example, kaya mga idol na to nga na mo travel sila, then makita dyan mo nga as in nice kayong nature, nice kayong kanang God's gift. So murag kano ba nga gusto sad ko makatry nga ara ko nga lugar, then kanang murag wala kay problema. It's Amanpolo or Palawan. Kung tagaan ka chance mo ngadto sa gawas, asa nga country and why? South Korea, of course. Sana all. Opa dito! South Korea. Why man? Gawas anang mga gwapo dito nga mga opa. Usa pala ini nga reason nga ganahan ka dito. Reason, mo dyan niya akong makatry sa ilang mga food, kay I love foods niya. The way sila mo dress, gano'n ko makatry sa dito niya. Aside sa mga oppa, ganahan ko sa mga places nila like Seoul, Busan, Jeju Island. Yung ka mga common nga mga places sa South Korea na nice. O niya kung tuwa lang ka sa Korean, matimingan ka na dito yung mga zombie pareha atong sa Train to Busan. Uli ko Pinas balik. Tilay, wala na eh. Mag-taping na lang sa minute to kay para Sana all. ipalapas na sa Train to Busan 3.
Pareha ko na magna... Oh, sure, oy. Pareha ko na magnaong ni Kuan. Na nagsultin ako, pareha ko na mo similarity ni Liza Soberano. Sana all. Kasi idol ni mo sa Kuan ay sa mga artista karon. Local? Lokal. Catherine. Kinsa? Catherine Bernardo. Ah. Since 2012 until now. Unsa may karakteristik ni Catherine nga imong ganahan? Kon siya, caring, the way siya mahandle ni DJ. Sana all. Sa mga videos, kanang mga nana lang ang mga preferences, kanang like how kanang the way siya mahandle sa mga fans niya. Yeah. Simple. Kamausad ka mo sayaw? Not really. Katong bata pa ko, basta na ay mga, like, di ba, kasagaran sa mga kwan, kay kalingang-kalingawan. Mostly dyan ako mga amiga, kay, basta na yung mga contest, sayo, tanya ako dyan mahimong leader ba, pero pag na-realize na ko sa dako-dako na ko, ako, hindi ko ba mo sayo? Ano na leader mo ko atong mga panahon na, so, sayo, dili kayo. Pero sa araw mo ka naka-join sa 8 Angels? Year 2017? Oh, sure, oy! Year 2017. First meet naman ni Sir Ace pag contest sa... Asa ito dapit? Dito sa... Basta mall to siya, mall niya. Dito naman siya meet, pero that time, kontra na mo sila. Kay do it naman ni ato. Yeah, do it pa di ang gihandulan. So, first meet na ako. Yeah. But dili me close ato. Dili me close. Pero kung sila, sa mga singer ako, kay jolly na po sila namin. Yeah, nagkada na sila. Pero nagka-close siya ni after photoshoot sa Festival Queen. Katanggidan. Familiar ba ka anang kuwan ka ng Vausilo? Kada bang kuwan about niya siya sa example sa nakatry na maka beauty pageant ba? Sana all. Ang judge mo tanan nimo. Ana ay ang question. What can you say about the violence against women? Hala no, makalingaw! Hindi ba ng violin, no? Listen siya i-play. Yeah, mahal. Mas listen siya i-play sa gitara. Ay, di na mo! Violence! Violence, sorry. So, sa mga women diha nga victim sa violence, ay nandiyan mo kadlo open up sa yung situation kay para matabangan mo. And sa mga lalaki nga nipasalig namo nga ang ihatag ditoon sa langit, ang among nadawat no, aninimpot ra jud. Asa lang star. I'm done. Pause. Ano? Hindi na may pinapilipan daw. So mukha naman, thank you guys for watching this video. Naka-play na?
So, thank you guys for watching this video. It may be bored, but ito siya mga kung ano makabaw mo sa aking personality, something like that. And if wala pa mo nakasubscribe sa aming channel, Ace Angel channel, so subscribe and